Good morning! Atayin tiho ng Nobyembre. eh na ho, ang uh, umpisa na ho ng ating public service. Sumbungan, investigahan. At bago yan, pasasalamatan ho muna, public service partner. Sino po sila? Kilalanin. Katuwang ang Hotel Sogo sa serbisyong publiko hatid ng hashtag Ipabitag Mo para sa ating mga kababayan. Libre, malinis at ligtas na accommodation ang hatid ng Hotel Sogo para sa mga naglireklamo sa Bitag Action Center na hindi agarang makauwi sa kanilang mga probinsya. Maraming salamat, Hotel Sogo. So clean, so good. Mula noon hanggang ngayon, nananatiling katuwang ng bitag sa si Mr. Chito Chavez ng Tinapayan Festival. Sa pagtulong sa ating mga kababayan, nagpapasalamat ang hashtag Ibabitag mo sa kanilang mga libreng special breads na ipinamahagi sa mga nagrareklamo sa Bitag Action Center. Tinapayan Festival, ang tinapay ng Maynila. Nagpapasalamat ang hashtag mo sa Max Mango Libreng refreshments at shakes para sa mga nagreklamo sa Bitag Action Center Salamat kay Miss Giselle Quiñones sa pagsuporta sa advokasya ng hashtag mo Max Mango, your perfect thirst quencher Happy anniversary, 5th anniversary na ng Max Mango Ngayon, umpisan ho natin ano Una sa lahat ang aming Action Center bukas sa oh, alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Matatagpuan po yung aming tanggapan ng aming Action Center sa Ritual Center, Ritual Center 102 Timog Avenue, Quezon City. Lahat po ng mga problema, reklamong tinudunog po sa amin, lalo na yung pang at pang uh, ito, eh, panloloko. Agarang aksyon po binibigay po namin. Kami po ay nag-iimbestiga. Inaalam ang kabilang panig? Hindi po namin ginagawang parang kalakal po yung inyong mga sumbong bagko sinusolusyonan. Pag pamilya, ginagawang po namin ng paraan na kumari magkaayos. Yan pong servisyong may tatak. Pagdating po sa tulong at serbisyo, tatak bitag. Ako po sa si Ben Tulfo, ito po tatak. Hashtag, ibabitag mo. Ngayon sa pambansang sumbungan ni Ben Tulfo, hashtag ipabitag mo traffic enforcer mula Mauban, Quezon, pinaghubad at ipinahiya ng mga kabrother niya habang nasa trabaho. Pangarap na condo unit, hindulugan ng may-ari ng higit dalawang taon. Developer, ibinenta sa iba ang unit. Hiling na refund, posible kaya? OFW sa Kuwait, sinasakal raw ng kanyang amo, humingi ng saklolong makauwi sa hashtag Ipabitag Mo. Ang lahat ng iyan, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag Ipabitag Mo. Isang traffic enforcer mula sa Mauban, Quezon. Lumapit ho sa hashtag babitag mo. Bukod sa pagiging enforcer, miyembro si Roderick ng isang brotherhood ng Philippine Guardian Brotherhood Incorporated. Nagkaroon daw si Roderick ng mga paglabag sa kanilang brotherhood. Dahil sa mga paglabag na ito ay sapilitan siyang pinaghubad at pinahiya ng kanyang mga ka-brother habang siya ay nagtatrabaho. Ang insidente ito ay pinost pa sa social media at detalye ng sumbong, panorin. Ako po si Roderick F. Miranda, na galing pa po sa bahay ng Mauban, Quezon. Ako po ay nating nakabilang po sa Silipon Philippines Guardians Brotherhood Incorporation. Ako daw po ay minilabag na sa bayos ng Guardians na aking kinabibilangan. Ako po ay sa pilitang pinuntahan sa aking duty bilang traffic enforcer ng bayan ng Mauban. Binurahan po at binidyohan at pinitsura na kinalat pa nila sa social media. Ang hindi ko na pumatanggap yung ginawa nila sa akin na pagbibidyo sa oras ng trabaho ko sa bilang traffic enforcer sa Bayan ng mauban, sa tapat ng simbahan, na kinalat pa nila sa social media na nakapekto sa aking pagkatao, nakakasira sa imahe ng aking pagkatao yung ginawa nila sa akin. Ang hinihingi ko pong tulong ay mabigyan ng mustisya yung pagkakalat nila sa social media ng aking pagkatao. Ang sumbong iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag Ipabitag Mo. Mula Mauban, Quezon, ang nagraraklamo si Roderick kaya pansamantala siyang pinatulog muna na may pinastay sa Hotel Sogo kasamang kanyang pamilya. At makakasama natin ngayong live si Roderick Miranda. Magandang umaga sa iyo Roderick. na po sir Ben. Okay. Alright. Gusto ko lang maintindihan dito sa reklamo mo ano. Matagal ka na member ng uh, Philippine Guardians Brotherhood Incorporated na 2011 pa. Tama? Yes po. Okay. 2014 napunta ka sa Mauban, Quezon dahil nakilala niya yung iyong misis. At doon na kayong nanirahan. Apa. Okay. May 21, 2023, bandang alas 4 ng hapon, habang nakaduty bilang isang traffic enforcer sa simbahan ng bahay ng Mauban, Quezon, pinuntahan siya ng kanyang mga ka-brother at sapilitan siyang pinaghubad. At nilagyan ng ekis ang kanyang mga tato. Nakikita niyo po sa video. Sa video na yan, parang hindi na ito makatao eh, kung titingnan natin dito. Ngayon, base sa constitution and bylaws ng kanilang samahan, nalaman ni Roderick Miranda, aka RMG Lion, ay inareklamo ang kanyang mga brother ng kanyang mga brother dahil sa insubordination at abuse to code of conduct. Dahil dito pinarmahan ng opisyalis ng RPGBI ang pagpapatalsik at pagtatanggal ng mga marka ng sa kanyang braso dahil nagdulot daw ito ng kahiyaan sa lahat ng miyembro ng buong organisasyon. Dahil sa nangyaring pamamahiya, parang niyurakan daw ang pagkataon ni Roderick na nakaapekto sa kanyang uh, trabaho bilang isang traffic enforcer at pagtingin daw ng mga tao sa kanya. Okay. So, ang ginawa sa iyo, ano bang nilabag mo? Ano una sa lahat? Gusto ko lang maintindi. Ano bang nilabag mo? Actually po, Sir Bentol po ay napakaliit na tampuhan lang po ng kasama naming guardians. Mm -hmm. na ang gusto nilang palabasin po ay humarap kami kay Kapitan Cordonal ng Solida, Balanga Solida. Mm -hmm. Yung tampo ko noong May 20 ng bandang alas 5 ng hapon sa bahay po namin na inuupahan ko po. Mm -hmm. At pilit kaming paghaharapin ng mag-asawa na aming nakakatampuhan mm -hmm. na aming tinulungan papunta kay Rapid in action mm -hmm. dahil tinulungan namin para sa kanyang kaso na hinaharap sa kanyang, mga, sa kanyang kapatid po. Okay. And then, ang um, pangyayari po ay naging bahagi ng paninira sa aming mag-asawa sa guardians sa reform kaya mm -hmm. kami ay biglang pilit na buburan po nung araw na yun, may 21, kinabukasan po. So dahil di lang pagkakaintindihan yung mag-ibig yung sabihin? Nagkasagutan ba kayo? Meron kang ginawa na medyo napahiya yung guardian? Ang Gusto ginawa, ko na dito kasi Ang ginawa para, po sir ay dun tong kulkulong... Eh, eh duns... sandali muna, no? Yung tanong ko sa iyo, ano bang ginawa mo na medyo pag, may paglabag na binurahan ka ng tato, nakikita, binidyohan pa nila? Ano ba? Malaki ba ito? Ano ba? Gusto ko lang malaman dito kasi parang medyo na ano ako roon eh, na medyo, ito ito'y paglabag na sa karapatan mong pantao. Kahit may tattoo ka, pwede ka namang ipatawag na lang, hindi na dapat binibidyohan. Pero ano bang malaking kasalanan ng nagawa mo? Yan daw pong kwan, sabi ni President Arano. Yung papapahiya ko daw po sa kanila, pambabastos daw po. Anong pambabastos yung ginawa mo na sinasabi nila rito? Gusto mo maintindihan? Kasi po, yung chat po po ng bandang alas 12 ng madaling araw. Uh, nag-chat ka? Nag-chat po po. Kanino ka nag-chat? Kay founder RR ng President of national mm -hmm. at kay Sir B. Wings, Vice President ng Nasional. Mm -hmm. Nang sabi ko po sa chat, okay, hindi pa po handang halapin si Marilo Kantoha. Sino si itong manilikan Cantoha na to? Yung ami pong adapt po sa Guardians. Yung ano? Adapt. Anong adapt? Yung bagong pasok po sa... O, oh, ika-adapt e, nyo lang. Mm -hmm. So, uh, 90... hindi ba kaya harapin. Iba, bago ang haba nung... Ikaw ba'y nakipag-away? nagkaroon ng kaguluhan. Wala po. Meron ka bang nilabag na medyo nakipag-away ka? Wala po, sir. So, ang paglabag mo lang, sinasabi mo, hindi ka humarap. Opo. Kanino ka hindi humarap? Nung po kay Marilu Cantoha. Mani? Marilu. Marilu. Cantoha. Sino naman si Marilu Cantoha? Yung bagong sali po sa aming sama. O, ano naman ginawa? Binastos mo? Hindi po. Ah, dahil po dun sa isyo sa motor. So, ano naman sa isyo sa motor? Baka may tinatago ko. sabihin mo na. Nung pinahiram po sa amin yung motor ay sira po. Okay. So ako po ang usapan namin ni Dinesio, asawa oh, okay. Po ni Okay, sige. Ano pang ginawa mo? Ang, ang motor pagpapahiram sa iyo, anong ginawa mo sa inyong samahan na napahiya sila? Actually po, hindi po kami haharap din sa mag-asawa para kay Kapitan ng Solida, Barangay Solida. Yun lang po ang nakikita kong... So wala ka ng ibang paglabag na po. nakikita dahil hindi ka humarap? hindi pa ako mm humarap. So gano'ng man paliwanag dito? Dapat magkabilang panig makuha muna natin. Ano? So okay, nagsumbong ka sa amin, di ibig sabihin papaniwala ka lang, pinakikinggan ka namin. Sa kabilang linya, ang National President Reform Philippine Guardian Brotherhood Incorporated, si Ronald kasan okay, nasa linya ng telepono, magandang umaga sa iyo, Ronald. Magandang umaga po, Sir. Okay. Ronald, nandito yung isang miyembro ninyo at nagre-reklamo po siya sa kahiyaan ng ginawa raw ng inyong mga miyembro. Pinuntahan sa kanyang trabaho sa may simbahan habang traffic, Eh parang lumalabas. Eh binurahan ninyong tato. Eh, tapos pinost niyo pa sa social media. Inekis niyo. Eh medyo sa palagay nyo kaya, sir, ano bang malaking kasalanan nito na parang ano po ba dyan samahan ninyo na baka parang pati ito ay eh, pwede nyo man Pwede niyo naman siyang itiwalag sa pamamagitan ng pagpo-post na lang na hindi na siya miyembro. Bakit kinakailan bidyuhan niyo at tapos burahin niyo 'yung tato? Ano bang medyo mahiwagang tato ba 'yan ninyo na kung bakit uh, ako 'yung nagtataka lamang sa ginawa ninyo pagmamahiya na 'to? Paki-paliwanag ng Ronald. Yes, yes sir. Eh kasi ganito po 'yan, sobra-sobra na po yung ginagawa niyan at saka 'yung kanyang asawa po sa kapatid to. O okay. pati na lang po ang uh, ang uh, mga pinagsasabi ng mga 'yan. Ilang beses po namin niyang pinatawag pero hindi naman po siya kumarap. Ngayon nagpunta na rin po kami sa barangay isya uh, hindi rin po siya kumarap hanggang sa nagdesisyon na po yung yung Board of trustee eh, yung mm -hmm. mga gawa na ng resolution, dahil lang ilang beses na pong ipinatawag, okay. is hindi naman po siya naharap sa amin. Mm -hmm. so, ngayon, sabi niya, bias daw po kami. Ngayon, sabi ko sa kanya, pinuntahan namin siya sa bahay na kung yun, talagang para mawala yung bias, doon na lang tayo kay Kapitan para may mag-mediate. Okay. Doon sa mga ginagawa po nila. Okay. Hindi naman po sila dumating right. at kung ano-ano pong mga accept ang uh, natanggap po namin na masama. Okay. Masatama. okay. Sige, una sa lahat, gusto kong uh, gusto kong suriin, ano? Ano yung masamang pinagsasabi? Anong napakalaking kasalanan sa pinagsasabi? Eh yung pinagsasabi, kinakailan may ebidensya tayo, nakavideo ba yan? O di naman kaya, nagpost ba siya sa social media? Na naging batayan na parang baka naman nagtatampororot lang kayo dyan, nagbabalat si Buyas kayo, or masyado naman kayo siguro power hungry dito. Eh, simple lang naman. Gusto kong maintindihan anong krimen, anong pagkakasala siyon sa kanyang pinagsasabi. Yun pong aming Vice President po dyan sa Mauban, is lagi po niyang uh, pagdadaan po, parang binabastos po niya, ay babae po yun. Ano Kung pong, ano, si po ano pong sinasabi niyang pambabastos doon sa opisyal ng inyong Guardian National President, ito, ito, ito sa Philippine Guardian Brotherhood? Anong pambabastos tulad ng? 'yun po ano yung uh, katulad ng mga hindi daw po hindi daw po sila susunod sa mga gitong mangyari. kaya nagpunta po kami diyan para linawin po na okay. kung ano pa yung tunay okay. na nangyayari na kasi uh. nasa constitution and po namin okay. 'yan Walang problema po uh, you know sa inyong sinasabi rito Ronald daw you know, sa mga constitution and bylaws lahat naman, pag, may, pag merong nasa incorporated you know, or corporation, tulad ng sa inyo, may constitution and bylaws. Pero in yes, yung constitution and bylaws ninyo, paglabag dyan, di naman siguro katumbas ng parusang ginawa ninyong pamamahiya. e ninyo sa pagkataon niya na. Siguro doon sa kanyang gawain, doon nyo lang siya paparusahan sa pamamagitan ng pagtitiwalag sa kanya. Pero yung pagkataon na mismo, tinanggalan nyo siya ng dangal. Pinon, pom, pom, nakikinig ka ba o inuubuhan mo ako? Na na nakikinig po. Oh, sige, nakikinig ganito. Pakinggan mo na maigi, ano? Yes, sir. Tinanggalan niyo siya ng dangal. Pinuntahan niyo siya sa lugar. Pagkatapos, tinanggal niyo yung tato. Bakit? Pag-aari niyo ba yung tato na yan? Nagbayad ba siya riyan? Sagutin mo. Yan po, Sir. Ay, nako, makinig ka, Ronald, ano? Hindi yes, ko kilala yung inyong Philippine Guardian Brotherhood kung sa kabutihan ba yan. Makinig ka. Sa susunod, kayong lahat, sasabihin ko sa inyo with due respect. Alam ko ang mga constitution and bylaws. Alam ko pagrehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero wala kayong karapatan mamahiya. May karapatan kayong disiplinahin sa pamamagitan ng pagsususpinde, tanggalan siya ng kanyang posisyon, or ideklara nyo siya na wala na siya sa inyong miyembro. Pero, yung ginawa ninyo, buisit ako. Galit ako. May pang-aabuso eh. Wala na sa kapangyarihan ninyo puntahan sa kanyang lugar. Pagkatapos, ayan, burahin yung tato. Katawan niya yan eh. Naintindihan mo ba? Yes sir, naintindihan ko po. Ngayon ang ginawa ninyo, hindi ako pabor dyan. Bakit? Bastos niya ni. Eh. Bastos na yung ginawa ninyo. Pwede nyo naman ipatawag at pagsasabihin, kung hindi na po sumipot, padalahan nyo ng sulat, ideklara nyo na sa inyong website or sa inyong Facebook page na wala na siya kasa, sa ginawa niyang hindi maganda. Pero ang pagpapakita nito para kayong nagdidisiplina, nagkakastigo na kayo, iba yung disiplina. Ay, eh, ibig sabihin, binibigyan siya ng due process. Ang due process, hindi ganon. Hindi Pinatabang. yung tatanggalan mo ng tato. Ikaw ba yung nung tinanggalan ka ng tato, voluntary ba yon o labag sa'yo kalooban? Nabag po sir kasi binatak ako sa siya. Alam mo, hinatak nyo sila. Ang dapat nyo ginawa, Mr. Ronald, makinig ka, ano? Ginawa nyo na lang, sabihin nyo sa kanya, pabura mo na lang, please lang yung tato mo. Kung, kung hindi, pwede naman kami magbura. Voluntaryo. Excuse me, sir. Sir, huh? po. sandali. Ang sabi ko, pakinggan mo muna ako bago ka mga ngatuwiran. Kasi nangangatuwiran ka, hindi mo tinitignan sa stansya na sinasabi ko eh. Bago nyo siya ganyanin, humingi kay ng pahintulot na paburahin niya lang ang tato. Bolontaryo niya ipabura yung tato. Kung hindi siya, kung mahihirapan siya, kayo magbura ng tato. Pero hindi naman ganun sa publiko tapos ipapost niyo sa social media. Siguro yung due process, dahil hindi siya ito pumunta, i-declara siya. Nawala na siya. Sibak na siya, tiwalag na siya, insubordination. Nararespeto ko yan. May karapatan kayo kung kayo'y binastos. Kaya sinasabi mo, laging binabastos, hindi sumusunod sa utos, hindi na siya karapat dapat maging miyembro. Ngayon, yung pinuntahan niyo sa trabaho na mga kabrader ninyo, hinatak nyo para burahin ang tato. Anong ibig sabihin nun? labag sa kanyang kalooban. Umuubo ka ba o talagang si talagang sinadya kang inuubo dahil natakot ka na? Po yung ano ko, sadyang masama po yung ano ko. Okay, sige. Paki it, ito. Ronald, hindi tamang ginawa ninyo. Sir, sir, kasi sa ano po, sa Constitution... Alam Kaya, ko si ang Constitution and Bylaws. May, may, may ano po kami dito. Na huh? once na siya tinanggal namin, pati po yung kanyang karga, oh. is uh, namin. Oh, hindi namin. O dapat ganito po, muna, po, Ronald. May bidder po sila ay, Piner, ay, ay, alam ko, Ronald. Ang gusto ko lang sabihin dito, tawagin nyo siya para sabihin, pwede ba ang pakiburan na yan, ang uh, tattoo na yan, kasi hindi ka na miyembro. Ngayon, kung hindi mo kaya, tutulong kami magbura ng tato. Hindi yun sa apilitan, hahaltakin nyo siya doon sa nagtatrafik. Abay, kung sa akin yan, may tama na kayo eh. Hindi naman po namin, sir, pinilit O oh, sige, ganito ha. Hindi pinilit ha. Oh, Ikaw sir. ba hindi pinilit o pinilit? Sandali. Pinilit ka ba? Hindi. Pinilit po siya. O oh, yan, pinilit mo yan. May sasalita. O pakinggan mo muna ah, rito ano. O uh, Ronald. May maraming mga papatunay. O uh, Ronald, ito ay abogado to para sabihin sa iyo. Si attorney Melanio Batas Mauricio para maintindihan ninyo etong parte ng mga pwede kayong sampahan ng kaso. O pakinggan mo na maigi, abogado na to, batas na to ha. Hindi ito yung mga constitution constitution niyo. Hindi naman kayo Republic of the Philippines eh. Boyset. O ito at attorney batas, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po, Ginoong Bentul po. Magandang umaga po sa ating mga kababayan. Mukhang napakatindi naman po itong uh... Uh, sitwasyon na ito sa ating kapatid na narito po sa ating uh, ibabitag mo ngayong araw na ito. Aba, eh, lang po, pagka isang tao ginawa ng anumang bagay ng kanyang kapwa na walang pahintulot o di kaya tumututol yung taong gagawa ng anumang bagay ng kanyang kapwa, at tawag po dyan grave coercion. Mm -hmm. Po ay nakalagay sa ating uh, ng Pilipinas at yan po ay makikita sa kapaginabangan po ng Medyo nagpapaliwanag sa inyo dyan. Article 286, grave coercion. Kaya po binabanggit dyan. Shall be imposed upon any person who without any authority of law shall by means of violence, stress, or intimidation. Eh, ito po, hindi lamang po, hindi lamang po intimidation. Abay, pinilit, hinaltak mula sa pagtupad, sa tungkulin sa gobyerno. At pagkatapos, abay, pinuwersang tanggalin yung tato. At pagkatapos, ano to, Pinos. Pa? Ha? Nako po. Pinos pa sa social media. Yung kanilang pagbura ng tato at uh, yung yeah. sinasabing uh, ito, pati yung video. Anong tingin well, niyo dyan, attorney? Well, grave coercion po yan. At pagkatapos, cyber libel po yan na po pwedeng maparusahan ng hanggang labing dalawa, hanggang labing apat na taong pagkakabilanggo ginawang Bentulfo sapagkat yung po ginawa nilang yan pagpo-post sa social media ng kanilang paminilit, pananakot at pwersahang pagtanggal ng video ay nasa uh, ano po ito, nagbigay ng hindi makatuwirang kahihiyan diyan po sa nagrereklamo sa atin. Ginoong you know, okay. okay. O ngayon, Mr. Ronald, narinig mo ba ang sinasabi ng isang abogado ngayon, may abogado ba kay sa inyong korporasyon na sinasabi mo ang constitution and bylaws? Kasi ang constitution ninyo, bylaws niyo walang kinalaman yan. Ang totoong constitution ay konstitusyon sa aligang batas natin. Yan ang ina ng mga batas. Ang sa inyo, napapaloob lang yan sa inyong mga miyembro na lang pero hindi nyo pwedeng pilitin. Kaya huwag mo pagmamalaki ang sinasabing constitution and bylaws. Baka hindi mo na intindihan, hindi pwedeng gamitin yan. Oh, gusto mo sagutin sa Atty. Batas Mauricio. Sige, mga tuwirang ka. So, ayun po, attorney. Good morning po, attorney. Good morning po. Opo. Kasi yan pong mga yan, bago po nagdaan po yan sa doktrina at saka sa orientation, <laughs> ipinaliwanag po namin sa kanila kung ano yung mga papasokan nila po, po sa papatiran. Wala pong kinalaman yung inyong pamimilit at paglabag sa batas sa doktrina ng inyong organisasyon. Magkaroon po kayo ng doktrina pero susunod po kayo sa batas hindi po po pwede magdodoktrina kayo at pagkatapos labag sa batas. Grave coercion po yan eh, ang binabanggit niyan. Pagkatapos si siya sa social media, cyber libel po yan. Hindi po po mas mataas yung constitution and bylaws nyo sa mga batas at saligang batas ng Pilipinas. problema po kayong lahat diyan sa inyong ginagawa. Oh, saan sagutin mo ngayon, Ronald? Ayan, para nang malaman mo kung anong ibig sabihin. Ang intention, ang intention lang naman po, nung nag-post po siguro di sa social media, is yung, uh, ipa, ipabatid po doon sa mga membro na hindi sila basta-basta uh, makagawa ng kasalanan base sa, sa sinasabi namin pong Constitution and Bylaws. Yun lang naman po yung, yung ano namin. At... Uh, ipinararating din po namin na no connected na siya sa ano sa reform PGBI. Narinig mo attorney sa pangangatiwira, ayaw pa rin talaga, tigas pa rin ang bumbunan eh. <laughs> mabuti nga po, hindi na connected kasi pagkaganito ito, mga lumalabag sa batas, anong pangalan nito? Reform PGBI. Mm. Mm. Reform pa kayo ah. Eh, problema tayo dyan. Mm. Problema tayo dyan. Reform ano yan? TGV uh, ay. ay. ay ko kung ano. Uniform kung lumalabag kayo sa batas. Mm. Ronald, di ba yun yung yun yung problema ninyo diyan? Nag nagsisikap kayo na magkaroon ng organisasyon pero lumalabag sa batas. Ano ituturo nyo? Anong reformation meron kayo diyan? May problema tayo diyan. Tiwali yung ganyang klase. Oh, narinig mo, Ronald. Yes, sir. Opo. Ronald, okay. pwede kayong, pwede kayo, pwede kayong ihabulin, pwede kayong i-reklamo ano, sa Securities and Exchange Commission, eh. Alam niyo ba, ay, pag nareklamo kayo, sabit pati ikaw, lahat kayo ng mga opisyalis dyan, sa ginawang paglabag na pinapipilitan mo, Luzon Visayas is na worldwide, netwide, napapalitan to ng Department of Justice. At dinemanda kayo. <coughs> ngayon, uubuhin ka ngayon sa takot hindi po. Hindi Kasi sasabihin ko sa iyo, ano makinig ka, ano, hindi yes, namin po. tinatanggalan kayo ng pangil. Wala talaga kayong pangil pagdating sa ganitong klaseng sistema gawain. Yung galawan ninyo, illegal eh. Baka siguro kailangan nyo ng abugado gagabay sa inyo eh. May abogado ba kayo? Meron po, meron. Eh, kung may abogado kayo, anong pinagagawa ng abogado niyo? Hindi sinasabi sa inyo tama. Mukhang nagkulang din ang abogado ninyo, attorney. Oh, uh, May abogado raw sila. Ni nah, hindi man lang sila in-advisean. Katarantaduhan to. Sige, pagsabihin mo, attorney. Well, pag kami abogado po yan, ang sasabihin po ng abogado, ginoong Bentul po, mga at kayo po dyan sa reform, ano yan, PGBI, sabi, po kayo nang naaayon sa batas. Hindi itong ganitong pababayaan kayo. Pagka po gano'n, ang abogado yun, pinababayaan kayo, Lalo na, alam niyang lumalabag sa batas. Magkakaroon din po siya ng pananagutan. Bakit po ay nilalabag niya ang kanyang lawyers Oo, pagka hindi siya nagsasalita na mali ang ginagawa po ninyo. Paglabag po sa grave coercion, sa revised penal code, yung inyong ginawa dito po sa dating kasama niyo, buti na lang wala na siya dyan. Paglabag po yan sa napakaraming batas sa Republic Act 10165, yung pong cybercrime crime law law of the Philippines kasama niya ang cyber level. Uh, libel. Pagka po ganyan, ay nako, mabuti pa po eh siguro yung humanap po tayo ng ibang magbibigay sa atin ng mga payo upang mas maayos ang takbo ng ating pagtupad sa mga layunin ng inyong organisasyon. Okay, ganito muna, ano, Ronald. Eko eh, eh, naman, hindi kita ilalarga rito hanggat hindi ko diktik sa kokote mo na may mali ka. Kasi, Una sa lahat, para magbago kayo, aminin nyo ang pagkakamali. Yung taong ayaw umamin ng pagkakamali, pagigiitan, mauulit ang pagkakamali. Lahat tayo nagkakamali, Ronald, hindi perpekto. Yang inyong samahan, meron kayong, meron kayong constitution and wala ang problema dyan. Huwag nyo lang gawin itong ginawa ninyo kasi paglabag to sa batas. Malina ba sa iyo, Ronald? Kung, naki Ronald, yes, kung nakikinig, pati mga pwede kayo po, lahat i-demand eh. Si yang ano siguro sir ang gagawin po namin mag aano po yung board at ayusin po namin linawin po namin mabuti yung talagang ano. Siguro dito Ronald ano gamitin mo ang programa namin para ito na ito na na napabitag na kayo dito ka manawagan sa miyembro ninyo na wag niyo nang uulitin itong ginawa ninyo. Hindi ko kinukonsinte ito si Roderick kung may nilabag na sabi natin uh, yung mga patakaran ninyo dyan. Hindi ko kinukonsinte yan. Importante lahat kay disiplinado. Pero dito nagkamali kayo. O ngayon, manawagan ka sa mga miyembro ninyo, eto, wedang pagkakamale pagkakamali. Huwag lang uli mag-cruise ang landas natin o ulitin nyo to. hindi na kita sasantuhin. Taga mo sa bato. Ala ang brotherhood, brotherhood, sisterhood. Wala akong pakialam. O ngayon, manawagan ka sa mga miyembro ninyo, huwag nyo nang uulitin kasi hanggat may bitag, bibitagin ko kayo, may paglabag sa batas to. Kung nakikinig sa atin Department of Justice, nakikinig sa atin kahit sino, mga abugado, hukom, malilintikan kayo. So ngayon, magsalita ka na, ayusin mo, tuwirin mo. O, ibigyan kita ng pagkakataon. Magsalita ka. Ito, uh, sa lahat ng mga member namin sa Lutong Detail, Pindanao. So siguro... Uh, ayusin ayusin natin ilagay natin sa tama yung ano yung uh, pagiging uh, pagpapatupad natin kung ano man yung uh, sa ating constitution by law and then siguro yung uh, wag tayo magpadalos-dalos ng mga desisyon Intindihan uh, intindihin muna nating mabuti kung ito ba ang makakasama sa ating mga sa ating kapatiran especially sa mga member na sumusunod sa atin So kung kung kami man po ay may nalabag sa karapat ng pagtao ay ipagpaumanhin po ninyo at siguro ito po ay dalalaang ng uh, aming uh, gustong um, maisaayos maisaayos yung yung, yung kahanaya namin ay siguro nag na, na over ano din po kami dito sir so okay. sa mga po, po sa mga officer uh, ibayuhin natin na maging maayos po yung pagpapatupad ng ating mga tungkulin. Okay. Pwede ka rin manawagan sa mga miyembro ninyo na marunong kung sumunod sa mga patakaran. Pero hindi lang ako sangayin doon sa gabay. Sa prinsipyo, kung doktri naman yan, basta't mabuti, di ako makikialam. Huwag lang yung paglabag sa karapatan pantao at yung pamimilit at yung pamamahiya. Ibang usapan na yan, Ronald. Naintindihan ko kayo. Okay sa'yo? Yes. Okay ba sa'yo, Roland? Kakaintindihan intindihan yes, ba tayo? Sir. Yes, sir. Ay, okay. ikaw naman, oh, Roderick. Kumusta ka naman? Roderick, ba't parang medyo natulala ka na? Sir. May sasabihin ka? Kay Ronald. Oo, oh, ho. sige. Kung anong gusto mo sabihin mo sa kanya? Sir mas... Ronald. Hmm. Sige, magsalita yes, ka. Narinig sir. ka. Nakikinig po ako. Ah... Uh, lahat po ng sinabi niyo ay nirespeto ko po bilang guardians po. Dahil ito pa ay galing Kabite chapter po, hindi po galing Mauban chapter. Adapt niyo lang po ako. Ang sana binuran niyo po itong pong kabila. I-reform PGBI lang po. Hindi po lahat ng tato ko binuran ninyo. E paano naman po yung kahihiyang kung natanggap? Sa Luzon, Visayas, Mindanao, maraming guardians at international, maraming nakakita sa aking pagkatao na ginanin niyo po ako. Punoos niyo po ang video ko at saka mga picture ko. Kasama po dapat ang asawa ko ng bulahan na yun. Nagtataka po bakit hindi niyo binulahan ang asawa ko. At ako lang po ang pilit niyong binulahan. Mm -hmm. Kayo magmisis, kayo magmasawa. Nasa asawa, kasama po yung asawa ko sa post nila sa social media na wala na po sa guardians at pares pong bubulahan araw na yun. Mm -hmm. oh, yan, Ronald, narinig mo ba ang sinasabi niya? Eh, siya naman, kita mo magalang pa rin siya kahit na pakikipag-usap sa inyo, kahit na ginawang pamamahiya, pamimilit, ito medyo mag-aalang pa rin. Ha? Doon pa rin kanyang respeto. Eh, alam niyo yung sinasabing due process, kinakailangan talaga marinig natin magkabilang panig, hindi yung chismis. Kung hindi man nagpakita sa barangay, tinawag niyo to the last minute maximum, yung sinasabing maximum tolerance. Kasi kung wala kang ebidensya malimit sa chismis lang, wag gagawin ulit. at yung halutin, nagtatraffic pagkatapos sapilitan yung papunta sa gilid, buburahin niyo, para namang baka yan, tinataan, nilalagay nyo ng tatak eh. Mm -hmm. So, wag na gano'n. Attorney, nandiyan ka pa, Attorney Batas? Attorney? Oh, nawala na si Attorney. Okay, anyway. So, ganito na lang. Ronald, iiwan ko muna to. Sana nagbigay ka, ano to, linaw na to sa mga pangyayari na to. Hindi na mauulit. Maraming salamat yeah, sa iyo, Ronald, ha? Maraming salamat din, sir. At uh, sana, yan po kay, ano, kay Bro Lion, sana, ah uh, pagka po yung ano wag na wag na lang po ng pantilin yung ano yung mga member po doon sa ano yung kung sa kwan imagalang na lang ang po respeto sa bawat kita. hindi po si Ronald paano po kung patayin barilin na ako ni Tomo eh sabi ni Star may baril din kanya asawa eh, paano kung barilin ako at galawin ako sa mga hindi naman siguro kasi pwede po ako taga yaya. doon taga Bacol po ako eh bakit hindi oh, ka hindi. magsalita Ronald nasabihin mo wag siyang galawin kasi kung hindi hahabulin naman kita pag may nangyari sa kanya, mananagot ka sa akin dahil siya, ito naman siya, yung tao mo, dapat managot sa iyo. Siya naman, pag siya nawala, hahabulin kita. Kaya nag-usap tayo rito dahil nagsabi na siya, kung sino man yung kanyang babaril, may bantana yon, May bantana sa buhay yon. Sige po, at pagsasabihan ko po, yung mga... So, bakit di mo sabihin ngayon, sino, ano, pangalan? Pwede pa mo. Ano, tago? Pwede pa ta Ano? Atago. Ah, tago. Akala ko tamo. Data, tamo, tamo. Tamo. Okay, oh, tamo. Tamo. O, sige. Bakit di mo sabihin ngayon kay Ronald kay Tamo na kung wag huwag na siya paki, hayaan na. Sobra ng kahiyaan. Huwag nang barilin pa kung sino pa. Yung Tamo, kung ako magbibigay ng mensahe diyan kay Tamo na may baril ka, siguraduhin mo. Kung mayroon kang armas, may lisensya. Kapag hindi, hahabulin ka namin dito ng bitang. Hindi ka namin sasantuhin. Kahit na magtago ka pa dyan sa opisina ninyo, pag may nilabag kang batas, hindi po pwede yan. Pwede bang sabihin mo kay Tamo, dito man sa programa, eh total eh, cargo na namin siya eh. Hindi nyo na may ambro. O bakit so, hindi mo sabihin kay Tamo? Sige po, at uh, PD, Tamo, yun po yung aking provincial director dyan sa ano sa Quinton. Si MF uh, Tamo. Tomo, uh, kung ano man yung mga ano, mga naging uh, masamang kaganapan, iwasan na natin at uh, uh, magpakaayos na tayo at uh, sana uh, kung ano man yung kung ano man yung mga nangyari ay ibaho na natin sa limot at mm -hmm. uh, gumalaw tayo ng naayon sa ating sa ating konstitusyon. Uh, mm -hmm. Sige. Okay, sige. Para diyan sa parting yan, ako'y nagpapasalamat sa iyo. Sana sumunod sa iyo, mga miyembro mo na mayroong pananagutan sila sa iyo, na ikaw naman mananagot sa batas. Pero ulitin ko, hindi pwedeng yuko yung konstitusyon ninyo na bahagi sa organisasyon nyo sa konstitusyon sa ligang batas. Ang ina ng mga batas ng Pilipinas, eh, sa ligang batas yan, Ronald, hindi pwedeng talunin yan. Ha? Wala kayo yeah. sa Republic Act, wala kayo kahit na ordinansa, sa loob lang ninyo, samahan lang yan, okay yan, basta't huwag kayong manakot. At huwag yung mang sasabihin, mang mababarilin, ibang usapan na yan. Papasok na kami dyan, di, hindi po pwede manaig Maraming salamat sa iyo, Ronald. Okay? Maraming maraming salamat din po, Sir Bill. Okay, sige. So okay. O ano, okay ka na. Ba't parang medyo nag -ano ka? Gusto mo ng armas? Hindi po, siya. Ito. Paluuin mo sila nito. Pag hindi sila niya na tiresin mo, parang Okay ka na. Gusto mo magsampan ng kaso? O di, tutulungan ka naman magsampa ng kaso. Kasi malino, linsin-linaw ng sikat ng, ng araw, may paglabag ng batas. Pero kung sakaling nasa sa iyon, usap na lang tayo sa baba, ha? Okay? Alam ko nagdadamdam ka pa, masakit yung nangyari sa iyo. Ganun paman, man, pinakinggan ka namin, pinagtanggol ka namin dahil dito sa nag-iisang pambansang sumbungan. Walang sinuman na at walang puwang ang anumang iba't ibang uri ng pangaabuso tulad nito sa kapangyarihan. Eh, dahil kami tatayo. Tulong, serbisyo may tatak. Eto, tatak bitag. ako si Ben Tulfo, tatak. Hashtag, ibabitag mo. Susunod! Pangarap na condo unit ay nulugan ng may-ari ng higit dalawang taon. Developer, ibinenta sa iba ang unit. Hiling na refund, posible kaya ang sumbong iimbestigahan at aaksyonahan sa hashtag Ipabitag Mo. Dalawang taong pinagsikapan hulugan ng OFW na si Iris, ang kondong unit na ibinili niya sa Philinvest. so Subalit laking gulat nito, ang kanyang pag-uwi sa Pinas, ay nalaman niyang kinansila ng developer ang kanyang biniling unit. Nakapagbayad na siya si Iris ng 700,000 pesos Nais niyang humingi ng refund, subalit kalahati lang daw ibabayad ang pwedeng maibalik. Eto, papano kaya ito nangyari? Abay, detalye ng sumbong panoorin natin. Tumapit po ako sa hashtag ipabitag nyo para matugunan ang reklamo ko po sa Pilimbes. Kumuha po ako ng condo unit 2018, January 4, at binayaran ko po, po ito ng 30 months sa sa 30 months na tuloy-tuloy. Ngayon po, nung umuwi po ako ng Pilipinas, nung kukulang na laman na nakancel po ang unit ko. Tinanong ko po sa Pilimbes, bakit po nakancel ang unit ko? Sinagot naman po ako ng staff nila na kulang daw po ako ng LOG. Pero po, nung huling bayad po sa akin, bakit hindi niyo po diniklare sa, sa akin o sinabihan na kailangan ko ng LOG sa kadahilanan daw po na pandemic. Ngayon po, humihingi po ko ng, ng kabuhang ripan ng binayad ko ng higit 700,000 sa kanila. So, balit, ang, ang, kung hihingin ko, hihingi ko na yun, hihingin ko ng ripan, kalahati lang po ang may nila sa akin, which is 300,000 higit lang po ang may sa akin ng Pilimbes. Gusto kong mangyari, may bigay ng Pilimbes, yung ripan na hinihingi ko, yun lamang po, Sir Ben, Maraming salamat po. Ang sumbong, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag ipapitag mo. Sa bitag, ang stilo po namin, magkabilang banda po ng aming titingnan dito. Ano? At una sa lahat, hindi ho ito yung mga basta reklamo lang sa mga lupa o mga bahay na binili kong kani-kanino, developer na po ito. Ngayon, kasama natin ngayon si uh, Nakai Irish, Irish Arce, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po, Sir Bentul. Okay. Po. Sige. Ikaw ay OFW mula Japan. Opo. Doon na po ako naka-resident sa Japan. Okay. Mm -hmm. At naisip ba mabuli ng kondo sa Panglao Oasis sa Tagig to, ha? Opo, Sir. Kala ko kasi, ko sa buhol, eh. Hindi po. Kasi yun po yung ano nila sa ano sa Tagig na buhol ang term nila ng sa, ano, kondominium po. Okay, okay. Mukhang maayos itong condo na to. Ilang square meter yan? Bali, 43 square meter 43 po. square meters. Okay, sige. Habang nasa Japan si Iris, naisipan niyang uh, bumili ng condo unit sa Panglao Oasis eh, Tagig, pag-aari ng Phil Invest. Ang condo unit, ay uh, balak niyang gawing investment at bakasyunan. Itong uh, January 2018, nabili niyang kondo sa Tagig through pre-selling pa noon. 30 months niyang hinuhulugan ng unit, June 22, 2023, umuwi siya sa Pilipinas para ma-check ang kondo pero nalaman niya ang kanselado na pala ang unit na binili. Uh, may mga kulang daw na papeles si Iris kaya ito kinansila. Sinubukan niyang humingi ng refund pero ayon sa Phil hindi na raw ito makuha ng buo. Kalahati na rin ng 700,000 pesos ang maibalik sa kanya. Hindi siya pumayag na nagpadala ng letter pero hanggang sa ngayon, wala pa rin daw siyang natatanggap na refund. Ngayon, tatanungin muna kita, ano ah, Iris. Opo, sir. Ano ba nangyari dito? May uh, na-delay ka ba ng bayad sa mga 30 months? Uh... Ay, meron po, sir. Yung kasi by pandemic po, bali po, kung nag lang po sila sa turnover ng 2019, mm -hmm. wala naman pong problema. Mm -hmm. Kaso nga lang po, nag by pandemic po kasi. Mm -hmm. Ano, naunawaan ko naman yung delay nila po. Mm -hmm. 'Di bali, 2020, every year po akong uuwi. Mm -hmm. Kaso lang po naabutan po ako ng pandemic. Hindi po ako makauwi po dito. Okay. Pero nagpadala po sila ng ng letter sa akin ng September 21 sa mm -hmm. Japan. Na-receive ko po na kailangan ko daw po i-settle yung 3 months ko. Okay. Para hindi nila i-cancela yung ano yung unit okay, po okay. pero inano ko po yun inayos ko po yun through nabayaran mo opo sir with penalty, with penalty. At, at tinanong ko po sa kanila kay sa head collection ng Philambest sabi ko po sa kanila ma'am ano po ba ang kailangan sabi po nila sa akin ah ma'am okay na po ma'am yan hintayin nyo na lang po yung turnover okay tapos yung representative ko na si Christian Turalba at yung dating broker na si Maril Iridonia kasama po doon na pumunta sa Pilimbes. Tinanong rin po nila, sabi niya, nila sa amin, okay lang po, waiting po. Mm -hmm. Pagkatapos po, sir, ano, bali, ano po ako paling, ano, relax po ako kasi nabayaran ko po yung 30 months. Kampante, in other Kampan, words, kampante ka po. na. Kaya yung 3 months na delay mo, binayaran mo naman. ma kaya, kaya medyo kampante kana. Opo, sir. Mm -hmm. Tapos wala naman po silang sinabi sa amin na kailangan po namin ng LOG. Ang pagkakaalam ano ko, L? letter of guarantee po oh, daw, letter sir. letter of guarantee. Ang mm -hmm. pagkaalam ko, sir, habang wala pa po yung unit, hindi po makakakuha po ng letter of guarantee. Galing po sa kanila oh, okay. po kasi so, yung letter. So, yung letter of guarantee, kinakailan para yung inspection ng unit na yun? Opo, oh, sir. Ng bankong kukunan oh, mo ng oh, loan? Opo, oh, hmm. oh, oh, sir. Ganun po. Okay. So, alam ba ng Phil Invest yun? Nasabi mo sa kanila, hanggat walang yung letter of guarantee na yan, hindi ka makakuha ng loan. Baka naman nag-offer sila ng in-house financing, hindi ka? Sir, wala po silang in-advise sa akin. Oh, okay. Nung pag-uwi ko lang po ng ano, Kailan? ng itong June... June 18 tapos pumunta po ako sa kanila ng June 23 mm -hmm. at sinabi ko magpapalo up po ako mm -hmm. yung representative po nila na si Rebecca si Sibeyno ang nagsabi na cancelado na po yung yun, yung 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 Sige, yung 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 sige. Well, kabilang panig naman, pakikinggan natin ito. Ano, dahil hindi lahat ng mga sinasabi ng mga complainant, nakikinig, nakikinig tayo, hindi tayo nagpapaniwala hanggat hindi natin nakukuha yung panig ng kabila. Si Franz de la Puente, siya ay PR Communication Manager ang, ng uh, Philinvest. Invest. Magandang umaga sa iyo, Franz. Hello. Magandang umaga po. At, Magandang po sa ating lahat. Okay. Yes. okay. Mr. Franz, ito'y magandang umaga sa pagtanggap mo. Ano? Naka-live tayo ngayon sa uh, IBC TV 30 at CLTV 36. Naka-live din tayo sa ating YouTube channel, Bitag Official. Eh, narinig niyo ba ang reklamo ho nang uh, lumapit po sa amin? Si Iris uh, Arce, hinggil dun sa kanyang condor ata na parang nakansela daw na sabi niya, wala naman daw siyang delinquency dahil nabayaran niya naman daw yung kanyang 3 months na na-delay noon. So, ano bang nangyari dito? Ang napanggap po namin request last week was a request for refund. And uh, natutuwa po kami na uh, share. Yes. Na, um, in process na po ang uh, request po niya for an additional 50% refund. In okay. addition to the 50% refund na nabigay na po namin. Yung 50% na bigay Hindi po, sir. Hindi po ako pumayag, sir. Ay, uh, with management na po. Okay. And um, as far as our timeline is concerned, um, we expect this for to be granted within the, the week. Um, if mapabilis po ito or magkanditi mm -hmm. pa po ang pag-grant uh, na fund. Okay. Uh, uh French, Na, Nawawala-wala kayo. Ano? Parang humihina, lumalakas. Okay di hindi, hindi ko masyado masundan yung sinasabi ninyo. I think nawawala ko sa phone and medyo intermittent yung pasok kaya medyo inuulit ko muna. Um, na, na Ano ba ito? Na masedalo ba siya or something like that na kung kaya't na-cancelan niyo or anything? Or is there something na may hinihingi kayo na hindi na ibigay? For records indicate po, na nagkaroon po ng lag po sa payments. No? Yung mga payments po na hindi po natupad. Ano That's yung... Alright, sige. Nagkaroon siya ng gap of payment. Inaamin niya, pero nabayaran niya lang lahat yun. Yung three months na yun, during pandemic. Uh, we disagree po, sir. No? Um, oh, uh, sir. The payment po was uh, made for last uh, May. May 2020 po ang uh, nag-pass uh, through po yung account. Um, May 2020. Sandali, uh, I mean, friends, friends, okay. friends. But May 2020 is in the thick of pandemic yan. Wala, wala, walang, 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 kumbaga, eh, May 20, March 12, 15, or March 20 that time, eh, 2020, dineklara na yung lockdown. So, May, April, June, July, I remember halos nagsasarahan lahat. Walang pagkikilos. And you know for a fact, yung bayanihan, Akas 1, na medyo relax muna tayo sa mga bangko. Alam namin yan dahil during those times, we were also And the situation na hihirapan kami. Kung sinasabi nyo, past June May 2020, can you examine the record ulit? Kasi you cannot do that in the thick of pandemic. Tsaka mayroong bayanihan, heal us one, tulong-tulong that time. Hindi natin pwedeng i the law where, you know, people don't move. Ghost town nga in that time yung dating natin noon eh. Wala pang mga vaccine doon. I, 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 don't understand. You're so strict on this past do na to and you reached out for not during the... About, yeah, yeah, you reach out, but you understand... In 2020, are you saying... Uh, tell me exactly kung ano yung ano dito, France Ano yung mga past due niya na para medyo makita natin dito? Kasi baka kasi, eh, wala naman siguro due process dito. Franz, pag sinabing you reach out, ikaw ba yung nakatanggap ng mga sulat sa kanila? Wala po, sir. Meron po ako yung cancellation ng September 21, 2020 tumawag po ako kay Ermelita kung ano po, inayos ko po yun, nasettle po ng October 19, 2020 with penalty. With penalty, okay. Nabayaran ko yun. Then, sir, sabi po ni, nung umuwi lang ako ng June, sabi sa akin ni Rebecca Siberino, ano, at that time daw po, ni, hindi daw, ano, cancellation daw yung unit, hindi daw nila ni-revive. Pero tinanggap nila yung payment ko po, sir. And then after noon, financial nila and then December 2020 inopen po nila sa ano sa ibang mm -hmm. client na no, without approval drilling no, walang... naman po namin kunin yung unit and then ano sir kung alam niyo po inano ko po sa PMB na tawagan po kayo kasi nga sabi niyo rin po sa akin kami maghahanap ng bangko pero hindi po kayo nakikipag connect sa PMB parang <laughs> hindi ko po alam kung saan po ako nagkamali. Kaya po ako, tapos sir, sabi nila sa akin na ano, three years po ako naghintay, nasira yung phone ko, nagbabounce lang po yung email ko sa kanila. Tapos hindi po silang, sabi nila paperless daw kasi by pandemic, e eh po, nakapagpadala po kayo ng kailangan kong bayaran ng three months yung payment ko. Isinetel ko naman. Bakit hindi po kayo nagpadala sa akin na kailangan ko po ng LOJ? Ang dali naman pong gawa ng paraan yun eh. Meron naman po akong mga source na pwede kong utusan. Kahit pandemic, ginawa ko po yun, sir. Okay. Narunig niyo, friends, kung ano yung sinasabi ngayon itong kliyente ninyo? Tapos, sir, sabi nila sa akin. So, sandali, Tapos, sandali. Po, ah, na, oh, sorry, ah, po, sorry po, sir. Sorry ah, ah, friends, narunig mo yung explanation ni Iris? ah, uh, I heard po, narinig po. Okay, so anong reaction niyo doon? Oh, uh, um, ang uh, inabot po sa akin na uh, concern po is uh, she's seeking a uh, full refund po, no? Okay, gusto so, nang refund. Okay. okay. Oh, po, kinukuha so, niya na ata ang refund niya, fa friends. Kinukuha niya ang refund niya. Pero tinanggap, eh, ganito lang, my understanding, just, you know, kasi lumapit siya sa amin. We're here to solve the problem, not to add any more to the problem. Okay, solution tayo rito, friends, ha? Eh? I understand, with due respect sa invest sa alam ko naman na uh, ibang level yung inyong uh, developer. Yung mga, sa akin lang dito, uh, gusto ko lang maintindihan na na masedalo ba to or ano bang nangyari dito? Kung may pass due ba siya? Pero sinabi niya may tinanggap naman daw pagkatapos naging kampante raw ata siya kasi nagbigay ng assurance yung inyong mga tao niya na okay na antayin na lang. So ngayon, nagulat na lang daw siya, ha? Ay kinans, kinans. sila. Based po sa records po namin, ay mukhang um, na-communicate naman po namin request for death of garden. Ngunit niya, yung napang... Uh, um, Franz, ganito na lang, ano? Franz, do you have all those letters that you were sending to her na hindi siya nag-respond? Did, you, uh, yes. did <coughs> you, did you, did you, kasi sa atin dito, ano, the due process dito, ano? may time for redemption din kayo ibibigay sa kanya. Tanong, were there enough time na pinag-disregard niya yung mga reminders or notices niya? Can you prove that? I want to help yes, you, really friends. I want to help yung Phil ano? But parang sa akin dito, friends, I think you have to be on top of the situations dito. Maybe you're looking at yung mga nandyan. Maybe you need to investigate any further. But sa kanya lang naman, makukuha niya yung full refund din niya kasi kita niya, binayad niya naman. Kung in-offer niyo na sa iba, para tapos pinagkakitaan niyo na kalahati lang, may kunting problema tayo rito, France. Kasi nabenta niya naman pala sa iba, hindi niya nakini question Tawa, kinuha na, hindi ba? Oo, oh, sir, ito sabi nila sa akin, ganito po. Okay, sandali. Na, France, hindi niya nakini question kung kuning, basta't nabenta niyo sa iba, pero hindi niya naman pwedeng i-foreclose to. Kasi nagbayad naman daw siya. Can you look at it at your screen right now? If you're looking at the records, so we have a complete log of the records. I do not have that currently uh, right now, but it will be You in have the code complete code. log of the records. Is that on, on um, Ito ano to hard? Ano ba yan? hard copy bayan or sa na a soft copy? on sa computer ka to Uh Soft copy po to. So sa computer katuwitingin, in no, France, the. Can you look at all those notices sent? Kasi pwede namang i-manipulate sa soft copy. Where's the hard copy na pinadala ninyo? Or through email man lang. Kasi what this person is saying, gusto lang namin siguro dito, friends, hindi namin pinahihiyang Philinvest, we're only trying to say, kung ito ho'y nabayaran niya, pati yung mga past due niya with interest, tinanggap niyo? tapos binenta niyo sa iba somewhere along the way. Nakuha na. Eh, parang siguro naman dito, double jeopardy yung nangyari sa kanya. Nagbayad siya para para ma, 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 ma ano niya, ma, maka, ma, maging siya. Kaya lang, nagkaroon ng problema pagdating doon sa mga banko. Hindi naman daw ata kayo nag-respond, tama? Hindi po, sir, sila nag-respond. Sabi sa akin sa PNB po. Sa PNB na mismo ang banko niya. So, may 2019 kunting? pa po yun, sir. 2019 pa? Opo, sir. Epo yung sir. 2020, yung ano mo, na tatlong buwan ka raw na hindi nakabayad. Advance kasi May. po. Advance kasi po kung nag... Hindi, hindi, hindi. Simula nung May, nabayaran mo. Opo, sir. May, June, July. Opo. August, September, October. Meron ka ba bang past due that time? Sir, ano, wala po silang... Hindi, meron ba... ka ba bang past due na maaaring wala sila, pero alam mo yung monthly obligation? O, oh, meron po, sir. Nandito. So, so nandito. kompleto ka na? Kompleto po, sir. Lahat po na. Hindi, Maaring meron kang past due doon lang si Binayara mo, pero tumuloy ka ulit ng mga sinasabing series of past due. Wala po kasi silang sinabi. Hindi, hindi, hindi. Ay, tumuloy po ako, sir. Tumuloy. Hanggang, tuloy, ang, tuloy. Ay, hindi po, sir. Hanggang uh, okay. 30 months lang po. Hanggang? 30, 30 months lang po kasi yung... 30 ngabiyo. months lang. po po mm -hmm. kasi po hindi... Nakompleto mo yun. No, sandali. Ah, uh, uh, oh, sorry po, sir. Iris, re relax. Yes, sir, Hinga. Officer, oh, sorry po. I, you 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 becoming so ka na eh. Sorry, ah, po, po. Sir. I sir. I'd like to be very cool. Sorry, sir. All right, panic, if sorry. I'm asking you basically to find out kung yeah. nakompleto mo ba yung 30 months payment mo. Yes, po, sir. Can you show me the 30 months payment mo? That you, that tinanggap ng Philinvest ang bayad mo? Meron po, sir. If you can show me the 30-month payments na tinanggap ng Philinvest ang binayad mo sa kanila. Yes, sir. And uh, so, saan ka nagkamali? Yun ano daw ang sinasabi na kung nakumpleto mo in 30 months? LOG lang daw po. Sa letter of guarantee. Opo, sir. Doon ka nadali sa letter of guarantee. Yes, sir. Ano bang ginawa? So, gumawa ka ba ng hakbang para notify sila na yung letter of guarantee na yan is gusto makita muna ma inspection makita ng file ng ano ng uh, ng bangko para ma-appraise yung unit tama sir ano po kasi sir you're let... not answering my question ay. Ay. please focus ay. on the question that i'm asking you do not give me any explanation ay. kasi yung explanation mo it does not have any bearing dun sa tanong ko okay. yes sir ano sir? gumawa ng letter of guarantee ay wala pa sir nabali right. Bali, lang po ng PMB ang ang Philinvest pero hindi po sila nag ano na tinawagan ng uh, PNB ang Philinvest. Opo, sir. Yung bangko mo. Opo, sir. Tapos sinabi, Anong sinabi ng, na, ng banko mo sa Philinvest? Well, daw? hindi pa sila nag, nakikipag communicate po, Bakit sir. Bakit daw hindi sila nakapag communicate Hindi po nila, pa, sir. Paano ka magkakaroon ng letter of guarantee kung hindi naman nakikita ng feel, ng, ng ano ng uh, PNB yung unit na binili mo sa Philinvest? Kasi at that time, sir, nung nagtanong po ako Nasa sa... Nasa Japan ka. Hindi po, sir. Umuwi po ako ng Pilipinas. Nagtanong po kasi ako... Kailan yan? 2019. Please follow yung mga tanong ko, sir. 2019 po, sir. 2019 po kasi wala... Ang oh, sabi Ano itong sinasabi mo? 20, ba, stop looking at 2019. 2020 na tayo. Opo, sir. Kailan ka nagka-problema? Stop looking at 2019. Nagsabi ka 2020. Opo. Ang layo. Okay? mukhang nag jumble ka. Okay po, sir. Alright. Okay, po, sir. Ano, 2020... ano ba talaga ang problema mo? Sir, tanungin ko. Nabayaran mo ba yung 30 months payment mo, monthly payments mo? Yes po, sir. Na kumpleto mo? O oh, po, sir. Do you Mayroon... have those papers? I have po, sir. Meron po ako. So, kalan... kailan? Oh, okay, yes. Yes, okay. So, kailan ka bumili? Ano po? Bali na pa si Sir po sa kanila. Yung pre-selling kanilang... sa kanilang... Kailan ka bumili? January 4 po. So, January... Okay. January 24 2018 po, Sir. 2018. So, kung 36 months yan... 30 months lang po, Sir. 30 months. So, uh, January 4, 2019, one year. Opo. So, uh, January 4, 2020, two years na to. January... January 4, 2021, uh, 12 months, okay, 2021 to 2022, hanggang sinabi mo 30 months lang. Opo, sir. Bakit 30 months lang? Sabi na 30 months lang. Opo, sir, kasi sabi ko... Okay, po, relax. 30 months lang. Opo, sir. 12 plus 12, wag mo nang dagdagan kasi eh, nahihirapan ako sa iyo eh. Opo, sir. Alright? Opo, sir. 30 months lang to, tama? Opo, sir. So, plus 8 months. So February, March, April, May, June, July, August, September. So September hanggang o hanggang 8 pagdating ng January 2022 pagdating hanggang sa August 2022 dapat 8 months, 30 months 'yan. Tama? Opo, sir. Nabayaran mo na 'to. Opo, sir. Pero 2022, what happened in 2022 ng... September, October, November, December, hanggang kasalukuyan, ano ba nangyari? Kasi po, sir, wala naman po silang sinabi. Hintay lang daw po yung ano. Yung... Sabi nila, hintay ka lang. Opo, oh, sir. Kaya yun nung po, naghihintay lang rin po ah, ako. okay. Okay. So, hinuhulugan mo ng 30 months until yung unit till June 2020. Opo, oh, sir. 18, 19, 20. Mm -hmm. Kasi po delay po sila po ng turnover, sir. Wala po pa kasi silang building. balik kinukonstruct po, po yung building nila. Pre-selling nga yun. It's okay. It's okay. okay. Saan ka? So, ano daw problema mo? Bakit uh, nung pumunta ka roon, tapos parang tinanggal na binenta sa iba? Double. I want you to explain to me. Stop stop telling stories. Explain to me, Honestly, bakit sir? na, bin, na binenta sa iba? Ano daw ang kasalanan ginawa mo? kulang lang daw po ko ng LOG. Yun lang po, sir. So, ang letter of guarantee. guarantee. Kailan nila sinabing kulang ka ng letter of guarantee? Nung, at that time po, sir. Anong mo month yun? Anong year? June 23, 2023 po. June 23, 2023? 20... Yes, sir. Mm -hmm. June 23, 2023. Mm -hmm. So, ito yung sinabi sa'yo noong June, kulang ka ng letter of guarantee. Yes, sir. Okay. So, anong ginawa mo nung sinabi siya, kulang ka ng letter of guarantee sa bangko? Siyempre, sir, na-shock po ako. Okay, and yeah, I know, na-shock ka. So, June, July, August, September, October, November, six months na. Anong ginawa mo? Sir, ano po, bumalik po ako <clears throat> doon. Umano po ako ng legal advice sa attorney. Kung ano po yung, kung ano po dapat gawin. Gusto mo ba yon parang letter of guarantee o ba-back out ka na? Anong sinasabi nila letter of guarantee? Sir, hindi na daw po pwedeng i-revive po yun. Okay. Oh, uh, France, nandiyan ka pa ba? Hello, France. France. Hello. Yes, France, yes are sir. you listening, France? Loud and clear. All right. You know, we can't communicate here kung hindi ka nakikinig sa Ano sa palagay mo rito? Parang lumalabas pala, kompleto siya. I've been asking her a question and she's willing to show na tapos siya roon sa sinasabing 30 months payment na yon. The question, yung letter of guarantee. Gaano kahalaga yung letter of guarantee that that will cause your uh, your client to just simply, you know, parang mawala sa kanya yon or either magre-refund kayo at uh, ang refund niyo 50% lang ng uh, 700,000 na explain niyo ba sa kanya? We confirm po that on October 2020, you received her payment of uh, 74,000. We confirm that. Um, after you received that payment in October 2020, we requested advice um, our client, uh, is to secure a letter of guarantee in order to reactivate the account. Um, yes, uh, 2020. Birth. Mm -hmm. So, did you um, give her any timeline? Uh, Na, until such time within the next six months, you got to be able to produce letter of guarantee, or else. mapipilitan kayong ibigay sa iba. Did you say that? Yes, you did, sir. O, oh, yun naman pala. Sinabi niyo lang pala. Letter of guarantee. Sir, wala po silang sinabi sa akin. With true mail lang daw po. Inasira po yung... True, pong, true mail, nakatanggap ka ba? Wala po ako na, ano, wala po ako natanggap. Kasi kung may natanggap po ko, ipoproduce ko po yun, sir. Kasi natanggap ko okay. yung... Okay, letter. matagal na kasi. Ka, alam mo, Iris, na ano? October 2020 pa eh na yung, la, yung payment mo, in-advise ka na to acquire letter of guarantee noong October 2020 pa. Yes. So, 2021, 2022, magti-2023 na tayo. Yung letter, may letter po ako natanggap. Kung i-declare po nila na kailangan ng LOG po doon sa na letter. Na, yun na nga, Letter of guarantee. Through. Sir, wala po. Yung sa, pwede kong ipakita sa inyo, sir, yung yung proof. Okay, sige na. Okay, so nakakuha ka ba ng letter of guarantee? Wala po, sir. Kasi hindi naman nila na ibinigay sa akin eh. Ano, wala ano? naman, di ba, true pandemic po kasi sir, di ako makauwi. Wala naman po silang in okay, sa akin. Okay, sige. Eh. Uh, Franz, kausapin mo nga to para mag-usap na kayo para tuloy ako naging ano ninyo dito, PR ninyo eh. Parang naman ako marketing ninyo. Wala naman akong kinalaman sa PIL eh. I'm doing this as a public service. I'm not part of you. Absolutely, Can you help? Absolutely, sir. Absolutely, sir. Miss oh. Iris, good morning po. Magandang umaga po, Miss Iris. Oh, Maganda kong umaga rin po, sir. Yes, opo. Ma'am, Um, tulad po nung sinabi ko po nung sa simula po, uh, natutuwa po kami na we are on track po to securing an additional 50% refund that you requested po. No? So, um, in addition to the 50% refund na nabigay na po namin sa inyo, um, we're working po toward a full refund as you requested. Now, um, bigyan lang po namin, uh, bigyan nyo lang po na kami ng konti panahon po no, para mag-secure kasi na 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 before forward po namin itong request sa management po namin. All right. So we are working on a full okay. refund book for All you. All right. Um, now Francis I understood. Parang nabigay na yung 50% refund sa kanya. That is correct, sir. All okay. right. So 50% the another 50% you're working on it. That is correct, sir. All right. Sige. I I got it. I I got All right, so yeah, I got it. I got it now. Okay. So nakuha mo na ba yung 50% refund? The another 50% tatrabaho in nila. Sir. Okay, no, no, no. Did you get the first 50%? Pinadala lang po nila sa si Gmail. Kaya, did you, you're not answering that. Narisip oh, ko po, eh, sir, sa Gmail na, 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 po. Natanggap mo ba 50% refund? Sa Gmail lang po, sir. Uh, okay. Pero hindi po yung, by check. Sa, you know? Sandali, muna. Ang hirap mong sumagot eh. Just answer the question. Natang did you or did you not receive oh, the po refund? Ano natanggap po, sir? Ayun, natanggap. Opo. Ang problema sa iyo, nag-iikot-iikot nag, nag ka eh. Oh po, so, the, I have another 50% refund that they're working on it. Okay? Oh, po, so, total, anyway, hindi ka naman makakuha ng letter of guarantee. Wala nang na Hindi naman sila pwede makapag-antay sa iyo dahil matagal na pala ito. Okay, 2018 pa pala ito. Pagkatapos na 2020, inaabot. So, sa parting to binigyan na sa 50% refund, okay? Uh -huh. They're working on another 50% ninyo. Okay, sir. All right. Uh -huh. Ang dami po kasi. So now I think uh, we antayin na lang natin siguro, okay? Uh, Yung another 50%. Uh, uh friends Yes, sir. Maraming salamat. Now I got it kasi may dinhirapan lang ako sa complaint kasi <laughs> ang daming sinabi. Wala problem. Po, po. Oh, sure. All right. To help. Well, I promise, I response, sir, to help po, Iris, po, sir, lang po namin yung kanyang kind of updated contact number so I can be directly Ayaw. in touch with her. Oh, bibigyan lang namin sa iyo, Franz, yung update niya. Uh, now, naging malinaw na. Okay, thank you so much for being patient to na sagutin to ano para ako kahit na ako nahirapan eh <laughs> right thank you thank you, thank you okay maraming salamat po sa ating lahat okay. Okay. good, good morning. morning po good morning ganito na lang pambihira ka naman ano kala ko tuloy na kung wala ka pang nakatanggap sige ganito na lang you got your 50 percent another 50 percent is coming they're working on it uh, sa susunod na no, kung kayo po'y mag avail ang anumang condo sa anumang developer pag sinabing sa pre-selling man yan or during the time na nagbebenta sila make two of that obligation in the service ninyo and then after that pag sinabing you go to your bank of your choice Make sure that you get the uh, the loan amount, the balance na sasagutin ng banko. Pero kapag medyo natagal dyan, ang developer cannot wait for too long to wait for you, talagang ibig sabihin, no interest or whatever reason, mapipilita na silang ipasa sa iba. Of course, irarefund nila yung mga perang na ibayad. O, yung nga lang, on tranches. Nag Nagkakaliwanagan na tayo. Alright? Okay. Ito po, nag isang pambansang sumbungan. Tulong, servisyo, may tatak. Tatak bitag, ako si Ben Tulfo. Ito po yung tatak hashtag, ipabitag mo. Ito yung sumbong OFW sa Kuwait, sinakal daw ng kanyang amo. Ayan, uh, 27 March last year na nakaalis ng Pilipinas ang OFW sa Igatrudis. Tatlong taon ang kanyang kontrata bilang domestic helper sa Kuwait. Gusto niya nang makauwi sa Pilipinas kaya siya nagpadala ng panawagan sa hashtag Ibabitag mo detalye ng kanyang sumbong, panoorin. Iingi po ako ng tulong sa aking hipag na nasa Kuwait po. Siya po ay sinasaktan ng kanyang amo. Gusto po naming mapauwi siya ng Pilipinas para po hindi na po masaktan ang aking hipag. Kasi po daw yung anak ng amo niya, parang pag ano, seven years old lang po kasi yun eh. Siyempre bata po, ina, ano, hinahawakan daw po yung harap niya. Ngayon nagsasabi po siya sa magulang na ganun ang ginagawa ng bata ang ginagawa naman daw ng magulang, siya pa daw po yung pinapagalitan. Tapos isusumbong pa daw po sa asawang lalaki, baligtad, na tinuturoan yung anak niya ng kabastusan. Ngayon, para pong ata nagkasagutan, sinakal po yung hipag ko. Sinakal, tapos kinalimot po sa braso. Tapos yun nga po, mihingi na po siya ng tulong na makauwi dito. Yun nga lang po, sir, nung umalis po siya sa amo niya, ang nilipatan niya lang po is kamag-anak lang po ng amo niya rin. So, nandun doon pa rin yung takot niya na masusundan pa rin po siya ng kanyang amo. Nangyari po yun noong November 7, pero po, ito lang po siya nakapag-report sa amin. Okay. Nasa linya ng telepono, ito sa FB video natin, ang nagrareklamong si uh, Gertudes. Okay. Magandang umaga sa iyo. Get through this. Magandang umaga, Sir Bintolfo. Okay, didiretso na ako sa iyo. Ano bang problema natin dyan? Ano matutulong namin sa iyo? Naggusto ko na pong umuwi kasi natatakot pa ako sa si, si posibleng mangyari ulit na saktan ako ulit ng amo ko. Mhm. Mm ano bang nagawa mo? Ang An anong, anong kasi po yung anak niya po, lagi-lagi pong hinahawakan yung harap ko or dibdib ko. Ano ilang taon yung anak na, niya? Eh, sabi niya, six. Sabi din niya, eight. Eh, seven. Hindi ko alam kung ilan talagang taon yung anak Bata pa ba yung alaga niya? mong babae o lalaki? Babae po. Ah, babae. Batang babae. Hmm, Oo Okay. Anong ginagawa siya? Kinukurot ka? Natutuwa sa'yo? Sinasadya niya talagang ano, yung harap ko. One time kasi sir po, na nagkahiga ako, tinusok niya yung harap ko. So, nagsumbong ako sa mama niya para lang sana mapagsabihan. So ngayon, ako pa yung binaliktad. Sabi niya sa akin, ikaw yung nagturo sa anak ko ng kabastusan. Sabi ko, hindi po ako nagturo ng ganun. Okay. Pumunta pero ako baba, dito. Ba, pero baba itong bata, ha? Opo, itong babae babae po. baba, yung alagang batang babae. Se seven years old. 7 Seven years old ba? Hindi ko po alam, oh, sir, kasi okay. sabihin natin sabi niya, eight six years six old. or eight. Oh, eight. Sige. O oh, sabihin natin eight and a half. So, baba ito. Ano ba to Pinapasok ko sa kwarto? Nagagat, tinukurot ka? O oh, tinutusok tusok ka ng... Uh... Pumasok lang siya. Pumasok lang po siya sa kwarto, tapos tinusok yung harap ko. Mag malimit niya magawin to o minsan niya ginawa sa'yo? Kadalasan po. Bakit siya pumapasok sa kwarto mo? hindi ko lang alam po kasi lagi-lagi naman niya pumapasok sa kwarto kasi wala naman akong privacy yung kwarto. Okay. Sinasaktan ka? O tinutusok-tusok? Ano, Parang bata na nilalaro ka na tinutusok ka ng... ng ano ang pantutusok sa'yo? Ano? Yung daliri niya po. Ah, uh, tinuturo kanya. Babae to ano? Opo. okay. Sa palagay mo kaya, may malis malisyo sa iyong bata na yon or something, na... Huh? sina uh, Sinasadya na talaga. Bakit? Gusto Parang niyang i na na nakikipaglaro ba siya sa iyo or ano? Laro ba sa kanya to? hindi. Yun mo... yung sabi ng mama niya, laro lang po. Pero okay. yung pagsumbong ko kasi sa mama niya po, para lang mapagsabihan. Pura ako pa yung binaliktad. Hindi kaya nakikipagharutan ng yung bata sa iyo, ng babae, kaya akala mo sa yung bata, hindi kaya? Kasi babae siguro, maniniwala pa ako pag yung mga teenager na lalaki. Ako naman nagtatanong lang kasi babae. Maliban na huh? lamang kung batang lalaki, bastos na, eight or nine. Pero kung babae ito, tapos nakikipag... Hindi kaya nakikipagharutan lang? Hindi ko rin alam po ah, eh kasi nalilagay niyang okay. ginawa eh. Okay. So yun ba ang dahilan kung bakit gusto mo nang umalis dahil nakikipagharuta, nakikipaglaro yung bata? Ah. na kuminsan, minsan yung, alam mo naman kuminsan parang laro sa kanya na yung ginagawa niya sa iyo. Wala naman siguro malicious, kasi seven or eight years old, babae pa naman, hindi naman lalaki di kaya, asa, po. Asa hindi, mo? hindi naman po yung yung dahilan po, yung pagsakal ng mama niya sa akin. Ah, yung nanay niya sinakal ka. Bakit ka sinakal ng mm -hmm. nanay? Dahil nagalit po siya doon sa nangyari po nga na binaliktad niya ko Ako daw yung nagturo sa anak niya ng kabastusan. Sabi niya nakikita daw niya sa CCTV. Sabi ko... Kung may CCTV ka, ipakita mo sa akin yung ebidensya na ako yung nagturo sa anak mo ng kabastusan. So wala siyang maipakita, galit oh, sige, siya, hinapot niya okay ako. Sake. So ang gusto mo, umuwi na lang? Opo. Kasi mm -hmm. natatakot po ako. Natatakot Natruma ka na ako sa makikipagharutan sa iyong yung bata? Y hindi po. Nasaktan ako ulit ng mama, niya. ng mama niya. Yung dahilan ng mama niya, kasi parang ayaw niya maniwala, parang gusto niya sabihin ng nanay, paano matututo yung batang... Nakikipagharutan lang siya, hindi kaya? Parang nakikipagharutan ka rin one time, hindi kaya? Hindi po. Okay. Okay, sa linya ng telepono si Connie Honeza, Secretary ng Clyde International Manpower Corporation. Magandang umaga sa iyo, Connie. Hello, sir. Good morning. Yes, Connie. Naranig mo yung complaint ng ating OFW? Yes, sir. Yes, sir. Miss uh, pipe up. Oh, sir? Yes, yes ma'am. Anong nakikita nyo rito? Parang sinakal daw siya ng nanay, ng batang inaalagaan niya dahil tinutusok-tusok daw yung ari niya ng nakikita. short, batang babae na 7 or 8 na nakikipagharutan sa kanya. Ano bang issue rito? Parang nagalit daw yung nanay dahil sinumbong niya yung bata at sabi naman daw nanay, ikaw nagturo niya, nakikipagharutan. Anong magagawa natin dito, Connie, sa sitwasyon mo? Uh, okay. Uh, uh, kasi sir, nangyari yan, datangin na uh, nangyari yan, si Worker, tinuha po ng amo niyang lalaki. Okay. Sinipirate si Worker. Uh -huh. uh, doon siya binala sa family ng lalaki okay. para maiwansa na po maulit yung gano'ng issue. Okay. Pero as of uh, checking sir, sa ngayon po, uh, si Worker binalik po sa amo niya okay. at nagkainindihan sila na okay naman daw na po siya doon sa ngayon. Okay. But since na nagre-request talaga kami... Na ibalik na lang siya kasi ang gusto niya ay uuwi siya. Okay. So we are waiting for the employer para maibalik po siya sa embassy, dadalhin po siya para po maibigay po yung kung ano yung nararapat na assistance para makauwi po siya ng maayos. Alright. Okay. Sige. Oh, oh, Connie, oh, okay. Uh, to this, narinig mo sinasabi ni Connie? Gusto mo makausap si Connie? O, o sige, kausapin mo si Connie, itong secretary dito sa Clyde International. Tingnan mo, para mas maganda kayo ng dalawa nakakapag-usap, ako'y nakikinig lang naman. O sige, sabihin mo sa kanya Hello, kung anong gusto mo. Hello, okay. okay, kumusta ka na dyan? So ngayon po, okay pa, pero nandun pa rin yung takot na maulit-ulit kasi natutruma ako sa ginawa niya. Yes, I, I understand. Naintindihan kita. Ah, pero yung amo mong lalaki, kausap ng agency natin dyan sa Kuwait, iaayusin, dadaling ka sa embassy para maibigay yung kaukulang assistance sa iyo para makauwi ka dito ng maayos sa Pilipinas. We are just waiting, uh, ma'am. Nun, anyway. Okay. Con -con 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 nung nakaaraang-araw pa po, ang ano pa po, sinabi na ihatid ako doon. Hanggang ngayon, wala pa rin. Hindi, kasi ano, ganito. Ngayon kasi, maaga pa dyan. So, hindi pa tayo makakatawag kasi tulong pa yata employer mo or something. So nag-inform na ako sa office na immediately dapat ma-action na, na nito kasi nga yung concern mo uh, hindi, dwere, hindi pwedeng baliwalain. So ang sabi naman ng agency, under me nung monitor kang naman ni Ms. Maricar which is yung secretary ng RIM natin dyan sa Kuwait na ano naman daw kayo, consistent naman daw yung ano niya sa'yo, yung pag-communicate niya sa'yo. O, yung, yung yung may yung secretary ng may ari ng agency dito lagi naman nakakano pero G gertudis. Gertudes. Gert Sandali, gertudis. Okay. Narinig na kita. Okay. Inaayos na. Okay, hindi tayo pwedeng magmadali. Alam ko. Okay, sige. Ah, uh, sabi ni Connie, eh nakausap na at para ikay madala sa embassy total. huwag ka muna magiiyak diyan kasi relax ka muna. Ah, uh, kasi tutulong naman. Connie, tulungan na lang siguro natin to. Tara ma-madala na lang sa embahada para doon muna siya sa shelter. Kasi I'm sure ganyan na mangyayari kaysa naman magkaroon ng... Alam mo, baka magkabuisitan pa rin. Hindi natin kabisado yung mga amo roon. Yes po, yes po. Naintindihan ko po. O Gertudes, okay na ba sayo? Relax ka lang muna. okay sir. Huwag ka nang... Oh, pagbata nakipagharutan, eh ilibangin mo na lang. Eh, kumbaga, agawin mo na lang, i mo na lang, bigyan mo ng laruan, magkipag-usap yeah. ka. Baka nagpapapansin lang sa iyo, Gertudis, yung bata, 8 years old, babae yan wala eh. Kung sakaling tinutusok-tusok sa ka dyan, ha? Wala naman pong problema sa bata. O, oh, eh, yun, yun na, na nga. Sa bata kasi pin... nagumpisa eh. Sa bata nag-umpisa, kaya nagalit yung nanay. Kasi nagsumbong ka na parang lumalabas bastos yung kanyang anak, parang ganon tingin. Kaya sinasabi ng nanay, ikaw na naman nagturo dyan. Baka naman there was a time na nagaharutan lang kayo ng bata. Kasi 8 years old, 7 years old, e eh babae yan eh. So siguro sabik sa kausap, sabik na kalaro, eh hindi niya na alam yung kanyang ginagawa eh hindi tama. Pero dito sa parting to, na magsumbong ka, nagalit yung nanay kasi parang lumalabas. Nilalagyan natin ng malaysia Eh, hindi naman lalaki yan eh, babae rin naman yan. Di lang kayo nang kaintindihan. Pero ganun pa man, nilipat ka raw doon sa amo mong lalaki para ihiwalay. Pero ngayon, binabalik ka, nakakaintindihan, nagkaayos na ata kayo ng amo mong babae. Tama? Pinilit kasi ako na kailangan bumalik dito. Kaya nga, bumalik ka doon sa amo mong babae ngayon. Tama? Opo, nandito na okay, po Okay, sige. Uh, Connie, ano bang gagawin dito ngayon? Alam Koni, Connie, ano bang nasa... Uh, Yes, Connie. Okay po sir. As sa ngayon po sir, uh, yung boss ko po, tatawag na po sa agency, partner agency namin sa Kuwait para ma-action po immediately po yung concern ni Mr. Uh, Trudis. All right. Kasi nga po sir, sa, at, totoo lang sir, since ano pa po, iyan na po, na-monitor na, na, na -monitor siya namin. Mm -hmm. Kasi we received already email from OWA, OWA Cares, regarding mm -hmm. the situation. Mm -hmm. So hindi naman po kami nagpabaya, kaso lang sir, sige, na siyempre may mga proseso po tayo. So we are just waiting na... Uh, dadali na siya sa embassy para mapatikita na po siya agad pa ulit. Okay, Connie, naintindihan kong kalagayan ninyo. Alam ko na may yes, mga yes, proseso you so dyan. Much. Ha? Thank you uh, so much. Kaya kami tumawag lang para paglilinaw. Bibigyan naman ng kasiguruhan okay. assurance itong si uh, yes, Gertudes. Gertudes, okay na kasi nakaabot na ito sa OWA. Sa OWA at the same time, eh, gagawa naman sila ng paraan dyan. Medyo pag medyo gandahan mo lang yung pakikitungo mo sa amo mo kasi ang amo mo kasi nasasaktan siguro yung amo mong babae kapag medyo ang lating ay eh, parang yung nagiging malisyoso yung bata eh bata pa yan eh. babae rin naman so tiyaga ka lang pagkatapos wala naman ako makitang threat sa buhay mo ang nagiging threat kung nagsusumbong ka kasi parang nilalabas natin eh may pagka malisyoso yung bata eh babae naman yan babae ka rin naman hindi naman lalaki. Pero ganun pa man, ginagawa na ng paraan ni Connie sa agency. At huwag ka mag-alala, eh, tatawag din naman kami kay uh, Arnel Agnasio, makaka, makaka, makakatulong din naman yan. Nakaabot na sa Overseas Workers Welfare kay Arnel, ang sitwasyon ay... gito uh, ayon kay admin, makikipagtulungan ng OWA upang mapauwi si Gertudes sa bansa. Okay na sa'yo, Gertudes? Naabot na. Napaabot. Thank you po. Alright? Okay. Kay Connie, Thank Connie. Yes, sir. Thank you so much din, ha? Thank Best you, Less effort po, na lang, ha? Okay po, sir. No problem po. Oh, walang anuman. Thank okay, you po. again. Okay, Thank sige. Thank you din po. Oh. God bless po. Okay, sige. All right na sa'yo. Okay, na. Nice. okay Gertudes, okay na rin sa'yo. Opo, oh, sir. All right. Nakahabot na po. sa OWA. Ipinabot na namin kay Arnel. Okay? Relax ka lang. Opo. Oh, uh, mapapapunta ko na sa embassy dyan, ako. ha? Okay, sige, okay. Thank you. Okay. Pa, salamat uh, po. Alam nga naman. Okay, higit sa sumbungan. I investigahan. At ang mga reklamo, binibigyang aksyon, solusyon, at ang nag-iisang pambansang sumbungan sa amin po, kuminsan, hmm, hihirapan po tayo magpaliwanag, uh, purad ng mga na, ng nauna, pero kami po yung nag-iisang pambansang sumbungan, matyaga. Uh, dahil yung aming tulong at serbisyo, may tatak. Tatak bitag ako po si Ben Tulfo. Ito po yung tatak, hashtag ipabitag mo.